So, ayun, meron tayong 11.5 kilogram na Panasonic washing machine. Yan. Testing natin. Yan, hindi na siya nagtitimbang. 86 liters agad. Dapat kasi magtimbang yan. Dapat umikot yung pulsator. Kaso hindi. So, yun pa lang, may problema na. Ayan. Dapat mababa lang yan kasi wala namang damit eh. Check natin yung check mode kung anong error. Yan, U11. Okay, tama naman kasi yan din yung sabi ni customer, U11 daw. Hindi na siya tumutuloy sa banlaw tsaka ayaw mag-spin. Yan, try natin mag-spin. Ayaw talaga. So, palitan na natin ng parts. So, yan. Yung parts na yung tinatawag na pressure sensor switch o kaya yung term ng iba is water level sensor. So may dala na rin tayo, same lang naman yan. Palitan muna natin yan kasi kung ganun pa rin, pwedeng pati yung PCB board may problema. Ayan, testing natin. Dapat pag ini-start yan, magtitimbang yan or iikot yung pulsator. Yun, umikot na. So, umikot na siya. So, try naman natin yung spin. Ayan, 38 liters lang kasi wala namang laman eh. Try naman natin yung spin kung mag-i-spin siya. Okay na yung pagtitimbang niya, yung pag-spin naman ngayon. So, ayun, okay na. So, yun talaga yung problema niya, yung pressure switch sensor o kaya water level sensor. So, check na rin natin kasi medyo napansin ko mahina na yung spin, magaspang na yung yung tunog. So, yan, napansin ko maluwag na yung belt. So, pwede pa naman siyang i-adjust kaysa another gastos kay customer, adjust na lang natin. Medyo makapal pa naman yung belt eh. Tsaka para masulit. Kaka-deep cleaning lang namin ito 4 months ago. Ngayon nag-error naman. So kaya binalikan natin. Ayan, adjust lang. Ayan, so kung gusto niyo siyang mag-DIY, size 12 lang po na socket wrench gamitin niyo. Luwagan niyo lang po magkabilaan yan para bumaba yung motor tsaka para mag-tighten yung pinaka-belt. So ayan, chinek na rin natin yung level. Hindi naka-level yan, so nilevel natin. Kaso wala tayong makitang pang level, kaya buti may mga barya si customer dyan. O, yung social, di ba? Yung pinang-level natin, barya. Testing na natin ulit yung spin. So ayun, mas smooth na yung ikot niya unlike kanina. Tinanggal ko lang yung audio nung kaninang tunog, pero yung tunog nung kanina magaspang na parang dumudulas, garalgal. Yan ngayon smooth na siya. So ayan, magte-testing rin tayo diyan ng may load. Yan. Hindi na natin patatapusin yan kasi okay naman na yung unit eh. Si customer na bahala niyan magtapos. Pero may warranty naman tayo sa parts. 3 months warranty yung parts natin. So salamat. Bye.